So yun guys, tuturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-add ng music, sound effect at gumamit ng chroma key kay Kinemaster. So bago lahat, papakita sa inyo kung ano i-search nyo sa YouTube ng mga effects. Click YouTube, yan, search. I-search nyo kunyari ay music, gagawin nyo lang is malayo ka man. Yan, lyrics. So, download nyo lang itong kanta as music. Sa mga effects naman, marami tayong makikita. Like rewind, effects. Yan. Yan yung mga example. Download nyo lang siya dyan. Then, kung gusto nyo mag-add ng effect na video, like yung mga trending ngayon, ilalagay nyo lang is green screen. Green screen. Yan. May mga green screen. Download nyo siya as MP4. So, after mo download yan, tsaka tayo mag-proceed kay Kinemaster. So, edit na tayo. Open tayo ng Kinemaster. Yan. So, open tayo ng bago. So, start na natin. Click Media Browser. So, pipili mo na ng picture na gagamitin ko pang edit. So, ito siya. Kung gusto siya i-ayos o i-center yung picture, click nyo yung picture, crop. So, yan, i-minimize and maximize nyo lang siya. Yan. So, yan, i-okay nyo lang. So, lalagyan natin siya ngayon ng music. So, audio, click, hanapin nyo yung music na gusto nyo gamitin. So, pili mo na ako. Ito. Play natin muna bago ito gamitin. Don't the water grow the tree? Yan, so add na natin. Okay. So, try natin i-play. Don't the water grow the tree? So, yun. Meron na tayong music. And then, click layer. Kung gusto nyo siya mag-add ng another effects. So, yung mga nakapag-download ka ng green screen, nagan kay YouTube na may background, pwede nyo siyang gamitin. So, add media. So, hanapin natin na download natin na may green screen. So, dinownload ko kayo na is yung heart effects. So, ito siya. Click nyo lang. So, makita nyo na green siya, no? I-wide nyo muna siya. Parang ganito. Then, hanapin nyo sa side yung chroma key. Click nyo yung chroma key. At click enable. Makita nyo na wala si kulay green. So, try nyo i-play yung video. So, makikita nyo meron na siyang effects ng mga hearts. So, click nyo ulit yung chroma, yung background screen. Chroma key ulit. Nandito yung i-adjustan niya. Gusto mo siya i-adjust o timplahin para mawala yung green. Yan, tatansya mo lang kung ano yung gusto mong timpla. So, okay mo lang. Kung gusto mo pa siya lagyan ng effects, pwede. Click mo ulit yung layer button, media, yung na-download mong screen na may green screen. Yan. Then, click mo ulit yung chroma key, enable. Play mo ulit. So, makikita mo may lumabas na bilog dun sa product natin. Yan. Kung gusto niyo mag-add ng clip,
ganito. Click nyo yung media browser. Hanap kayo ng clip na gusto nyo i-add. Download. So, add natin to. Okay. So, makita nyo, naka-add na siya sa kabila. Take note guys, pag kinik nyo yung media browser button, ma-add lang siya dito sa right side or left side ng main video nyo. Pero pag kinik nyo si layer, kinik nyo yung media, at nag-insert kayo ng picture or video, papatong lang siya dun sa main video nyo. Pwede din kayo maglagay ng text. Yan. Pwede kayo maglagay ng text. Okay nyo lang. Yan. Yan. Tapos, nandito sa baba, pwede nyo siyang i-adjust or timing. Ganun din si Chroma or green screen nyo, pwede nyo siyang i-timing. Yung text, pwede nyo lagyan ng animation. Click nyo yung text. Click text, lalabas sa gilid yung mga option. Click animation, pop up. Then dito sa baba niya, merong adjustment ng pampabilis or pampabagal yung pag-entry niya. Yan. So, try natin ulit. Don't the water grow the trees? Adjust lang natin yung mga effects at video natin for timing. Adjust natin tong heart. Adjust natin tong heart. Parang din naman yan. Pwede nyo din siya i-cut. Click nyo music. Trim. Split heads. Then, click nyo to. Delete nyo na lang siya kung hindi nyo siya kailangan gamitin. Okay nyo lang. Click. Delete. Yan. So, try natin ulit. Don't the water grow the trees? Don't the moon pull the tide? Don't the stars light the sky? So, dagdag pa tayo ng isang video clip na may green screen. Click ulit yung layer media. Subscribe button. So, click ulit yung chroma key sa gilid. Enable. Then play. Stars light the sky like you need to light. Then add text. I am kids vlog. And okay. Then don't the stars light the sky like you need to light my life if you need me anytime. Thank you for watching. I hope